Kumikita ka ba bilang isang business owner at isang empleyado? Ikaw ay classified bilang isang mixed income earner. Ang isang mixed income earner ay required mag-file ng kanilang annual income tax return using 1701 MS. So sa video na ito, pag-usapan natin kung paano mag-file ng BIR Form 1701 MS kung tayo ay classified bilang isang mixed income earner. Shoutout po sa ating channel member for requesting this video tungkol sa filing ng isang mixed income earner. As an individual income taxpayer, tatlo po ang classification natin based po sa source of income. Una ay isang pure compensation income earner. Sila po ay kumikita lamang sa sweldo. Pangalawa ay isang pure business income earner. Sila naman ay kumikita lamang sa pagnenegosyo, either self-employed also or as a professional. Usually, ang mga job orders, dito po sila classified. And third naman po ay mixed income earner. Sila ay kumikita ng income both as employee at sa pagbibusiness. Kung qualified po ang ating employee for substituted filing, yung employer na ang bahalang mag-file ng kanilang annual income tax return. Sapat na para sa kanila na magbigay ng BIR Form 2316, which is patunay na nagkaroon ng withholding sa sweldo. Yung employer na po ang bahalang mag-file ng income tax return para sa mga employees. Ibang kwento naman po sa isang mixed income earner kahit na may withholding tax na po sa kanilang sweldo dahil required po sila mag-file ng kanilang income tax return sa kanilang mga business. Sa pag-compute naman po ng income ng isang mixed income earner, pagsasamahin natin ang income nila from sweldo at kanilang income sa pagninegosyo. Halimbawa, isang taxpayer ay may annual compensation na 1,500,000. Kasama na dito ang 120,000 na 13-month pay at other benefits. Nakabawas na din dito ang mga mandatory contributions. Aside sa employment, meron din siyang business na may gross sales na 2,400,000 na may cost of sales and operating expenses na 1,600,000. Meron din siyang non-operating income na 100,000. For tax purposes, magkano ang kanyang total taxable income assuming graduated and itemized ang pinili ng taxpayer. Ang total compensation income natin na 1,500,000, aalisin po natin ang non-taxable 13-month pay and other benefits na 90,000. Ang limit po natin ay 90,000, kaya hindi po natin madideduct yung buong 120,000. So, ang taxable compensation po natin ay 1,410,000. Para sa business income, mag-umpisa tayo sa gross sales na 2,400,000 less cost of sales and operating expenses. Kaya ang net income from operation ay 800,000. Add po natin dito ang non-taxable income na 100,000. So ang total taxable business income po ay 900,000. At dahil mixed income earner po ang taxpayer, idadagdag natin ang taxable compensation. Kaya ang total taxable income ay 2,310,000. Take note po na kung subject sa withholding ang compensation, makikita natin ang details ng sweldo kung alin ang taxable or non-taxable at kung magkano ang tax due sa sweldo sa BIR Form 2316 na binigay ng employer. May video rin po ako explaining ano po ang BIR Form 2316 para mas maintindihan po natin yung mga contents nito in connection sa pag-fill up natin ng annual income tax return. So ituloy po natin ang ating halimbawa assuming na ang ating taxpayer ay gagamit po ng graduated income tax rate at itemized deduction. For the taxable year, meron po siyang total taxable income na nakompute po natin kanina. Meron din po siyang cost of sales and other operating expenses na 1,600,000. Meron ding tax payments for the 3 quarters, creditable withholding tax for the 3 quarters and 4th quarter, at dahil sa kanyang sweldo, meron din siyang withholding tax on compensation as evidenced by BIR Form 2316. Hindi ko na po ipapakita yung ibang portions ng BIR Form 1701 MS, yung mga importante at mga relevant lang po sa illustration natin. Pwede nyo panoorin yung basic guide ko kung paano mag-fill up ng BIR Form 1701 MS. Yung link ay naandito at nasa description po ng video na ito. For source of income, select po natin ang mixed income earner.
For items 12, piliin po natin ang graduated income tax rates. Sa method of deductions, select po natin ang itemized deduction. Ang alphanumeric tax code natin ay II013. Mixed Income Graduated Income Tax Rates. Base po yan sa Table 1 ng form. Sa Part 4, Computation of Tax, base sa illustration natin, ang gross compensation income is 1,500,000. Less non-taxable or exempt compensation na 90,000. Take note po na ang actual natin ay 120,000, pero ang limit ay 90,000. Ang taxable compensation income ay 1,410,000, kaya ang tax due para sa compensation income ay 255,000. So, depende po sa case nyo kung paano mag-fill up ng annual return. Pwede nyong i-check yung binigay ng employer nyo na BIR Form 2316 para ma-fill upan ang data from 1 to 4. Then, sunod naman ay sa letter B para sa taxable business income. Dahil graduated rates ang applicable sa taxpayer, punta tayo sa B1. For gross sales, meron po tayong 2,400,000. Wala naman po tayong sales return kaya ang net sales ay same amount. Less cost of sales or puhunan natin sa nabenta. 2,400,000 less 1 million, ang gross income ay 1,400,000. For deduction, dahil pinili ng taxpayer ang itemized, meron po tayong 600,000 sa 10A. For special, allowable itemized deduction and NOLCO, 0 na lang po natin. So total allowable itemized deductions will be 600,000. For optional standard deduction, NA na lang po dahil itemized ang napili. Ang net income natin ay 800,000. Add po natin dito ang other operating income na 100,000. Kaya ang taxable income from business will be 900,000. Add po natin ang taxable compensation income na 1,410,000 and taxable business income. Meron tayong total taxable income from compensation and business amounting to 2,310,000. For 17 and 18A, NA na lang po natin dahil wala naman pong subject to preferential rates. So, ang total tax due for compensation and business income is 495,500. Dumako naman tayo sa Part 5, Tax Credits and Payments. For prior years excess credits, 0. Payments for the first 3 quarters based sa illustration natin na ipapakita natin saglit. Meron tayong 137,500. Next ay creditable tax withheld for the first 3 quarters, 15,000. While for fourth quarter, 5,000. Ang creditable tax withheld per BIR Form 2316, ito po yung total na kinaltas ng employer sa employee, 255,000. While for 6, 7, 8, and 9, not applicable na lang po ang ilagay natin. Total tax credits or payments ay 412,500. So balik tayo sa Part 2, Total Income Tax Payable. For 19, 20, and 21, 0 po natin dahil hindi po applicable sa taxpayer. Item 22, ilagay po natin dito yung na-compute natin kanina sa Part 4, 18B. Total income tax due sa item 23 ay 495,500. Less po natin dito any tax payments and credits computed sa Part 5, Item 10 na 412,500. Ang tax payable natin ay 83,000. Dahil hindi nag-apply for installment payments ang taxpayer and assuming na nag-file siya on or before April 15, total amount payable po natin ay 83,000. Recheck po natin lahat ng entries bago i-print in 3 copies. Then, i-file na po natin sa RDO or sa authorized agent banks. And that's it. So hopefully nakatulong po itong video natin sa ating mga mixed income earner, especially mga classified as small at micro taxpayers. And suggest ko rin na panoorin nyo yung basic guide ko kung paano mag-fill up ng BIR Form 1701MS para sa ating mga micro at small taxpayers. Gusto ko din po magpasalamat sa mga channel members na patuloy na sumusuporta sa channel. Consider joining the channel membership. Ang mga members ay may priority sa tax questions nila para matulungan sila sa tax compliances. Sila rin po ay may access sa exclusive videos.
So this is Gerard, salamat sa panonood and I'll talk to you in the next one.